Ang ganit at kasakiman ay walang maidudulot na anumang kabutihan, na kahit kadugo may kayang lapastanganin at tapakan. Ang mensaheng nabanggit ay isang patunay tungkol sa kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Setyembre 15, 1972. Sa isang bayan sa Bulacan, dumating ng katanghalian sa Villa Alcantara ang mag-asawang Simon at Cora, kasama ang kanilang anak na 10 taong gulang na si Junjun. Bumaba ng kotse si Simon upang kausapin ng gwardya. "Magandang tanghali po. Pinapunta po ako ni Atty. Miguel Lazaro dito. Ako nga pala po si Simon Alcantara." Pahayag ni Simon. Nang masuri ang pagkakakilanlan, agad pinapasok ng gwardiya ang pamilya. Ni sa hinagap ay hindi pa rin makapaniwala si Simon. Nasa Villa Alcantara na sila at nagmana ng malaking kayamanan mula sa kanyang lolo Pablo. Habang binabaybay nila ang daan patungo sa mansyon, ay makikita mo sa magkabilang paligid ang magagandang landscaping, mga mamahaling dekorasyon at magagarang istruktura na alam mong pinag-ukulan ng malaking halaga. "Akin ba lahat ng ito?" Nakangiting tanong ni Simon sa sarili. Sa duluhan ng unang ektarya na kanilang tinatahak, ay nakita nila ang isang malaki at magarang mansyon. Nasa labas ang 2 lalaki na naghihintay sa kanila. Pagbaba ng pamilya sa sasakyan, ay agad silang sinalubong at inimbitahan na pumasok sa loob ng mansyon. "Kumusta po ang biyahe doon, Simon? Di ba kayo nahihirapan sa pagpunta dito?" Nakangiting tanong ng abogado. "Attorney Miguel, Simon na lang po. Okay lang po at madaling tuntunin ang lugar." Sagot ni Simon. "Marapat ko lang natawagin kayo doon, Simon, dahil kayo na po ang nagmamay-ari ng 37 ektaryang lupain ng Villa Alcantara at lahat ng ari-arian nito. Pati na ang perang nakalagak sa bangko ng iyong lolo. Ikaw lang po ang nag-iisang tagapagmana niya." Pahayag ng abogado. "Gaya ng nasabi ko sa iyo, kailangan mapirmahan nyo na ang mga dokumento para mailipat na ang lahat ng pamana sa iyo. Ipinakikilala ko pala sa inyo si Mang Kanor. Siya ang punong katiwala dito. Lahat ng impormasyon ng tungkol sa villa, sa plantasyon ng bulak, sa mga tauhan, at pati sa lahat ng kliyente, sa kanya nyo po malalaman." Dagdag pahayag ng abogado. Nang matapos mapirmahan ang mga dokumento, ay agad ding umalis ang abogado. Nagkaroon ng magarang piging ng gabing yun bilang pagtanggap sa bagong may-ari ng Villa Alcantara. Nang gabi ding iyon, sa napiling silid ng mag-asawa, sila ay masaya nag-uusap. Hindi pa rin sila makapaniwala sa swerteng natanggap. Ngunit, ang malaking palaisipan kay Simon ay kung bakit ikinubli ng ama ang lahat ng tungkol dito. Kinabukasan ay inilibot ni Mang Kanor si Simon sa buong bilya, sa plantasyon ng bulak at sa lugar ng produksyon nito. Napansin ni Simon ang magandang pagkakagawa at disenyo ng irigasyon na akmang-akma sa plantasyon. Pero ang higit na nagpamangha sa kanya ay ang pinagkukuhanan ng tubig. Ang nag-iisang balon sa gitnang bahagi ng plantasyon na nagsisilbing rotonda at nag-uugnay sa lahat ng daan nito. Ang balon ay may halos 5.5 talampakan ang diametro, gawa sa adobe, at may 4 na talampakan usling taas mula sa lupang tuntungan nito. Ngunit kung gaano kalalim ang balon ay walang nakakaalam sa ngayon. Gaya ng sinaunang disenyo, ito ay may bubungan at may balding nasa gitna na pwede mong ibaba
upang sumalok ng tubig. Dito nakalagay ang mga tubo na sumisipsip ng tubig patungo sa iba't ibang direksyon ng plantasyon. Mang Kanor, buti at hindi natutuyan ng tubig ang balon. Mukhang matandang balon na po yan. At kung susuriin, ang adobeng ginamit ay hindi basta-basta. Banggit ni Simon. Oo nga po, senyorito. Ayon sa ninunuko na katiwala din dito, panahon pa po ng unang may-ari ng bilyan na si Don Manuel, ipinagawa ang balon na yan. At galing pa po sa ibang lugar ang mga primera klaseng adobeng yan. Pero senyorito, may malagim na kwento po ang balon na yan. Namatay po ang bunsong babaeng anak niya. Nahulog at nalunod sa balon, sa laysay ni Mang Kanor. Ha? Ganun po ba? Malamang dinamdam tiyak ng Lolo Manuel ko ang pagkamatay niya, sambit ni Simon. Ang kwento ng lolo ko, bigla po nawala si Don Manuel pagkalipas ng ilang taon. Kung ano ang nangyari at saan siya napunta, ay wala nakakabatid. Lahad ni Mang Kanor. Biglang sumagi sa isipan ni Simon ang tungkol sa kanyang amang. Nawala ito noong 13 taong gulang pa lamang siya. Kinagabihan, masaya naghahapunan ang mag-anak kasama si Mang Kanor. Ay naku, nakakapagod. Napakalaki ng bahay na ito para lang sa ating tatlo. Buti na lamang at marami tayong kasambahay para linisin ang buong mansyon. Puro antigo lahat ang mga kagamitan. Nakakapanghinayang kung mababasag. At ang mga muebles, grabe. Kailangan huwag magasgasan. Pero may hindi kami nabuksan na silid. Yung nasa gitna ng ikalawang palapag. Lahad ni Cora. Mang Kanor, hindi niyo po yata naisama yung susi ng kwartong yon sa mga susing naibigay niyo sa akin? Tanong ni Cora sa katiwala. Ah, kwarto po yun ni Don Pablo. Ipagpaumanhin niyo po, senyora. Habilin po kasi sa akin na namayapan yung lolo na si Senyorito Simon ang dapat magbukas nun. Sambit ni Mang Kanor. Iniabot ng katiwala kay Simon ang susi na may palawit na medalyong pilak. Nang matapos makapunan ay nagpaalam na ang katiwala at uuwi na sa kanyang tinutuluyan sa may gawing hilaga ng plantasyon. Lingid sa kaalaman ng lahat ng mga oras na yun, may kung anong usok ang nagmumula sa balon. Dahilan upang mabalot na animoy hamog ang ilang bahagi ng plantasyon patungo sa mansyon. Lumabas ang katiwala sa may likurang bahagi ng mansyon. Sumakay na sa kanyang sasakyan at binagtas ang daan ng plantasyon pauwi. Habang nasa daan, ay napansin niya na maulap ang paligid. Nagtataka ang katiwala. Tag-araw ngayon ha? Imposibleng maghamog. May nasusunog ba? Pero hindi to amoy na nasusunog na bulak. Saan galing ang usok na ito? Pagtatakang tanong ni Mang Kanor sa sarili. Nang sumapit na sa may rotonda, ay biglang namatay ang makina ng sasakyan. Bumaba si Mang Kanor upang tingnan ang dahilan nito. Sinubukang ayusin, subalit hindi pa rin ito mapaandar. Naku naman, ngayon pa tumirik ito. Malayo pang sa amin. Sambit ng katiwala. Napilitang magsimulang maglakad ang katiwala. Habang papalapit sa balon, ay lalong kumakapal ang usok sa paligid. Na tanging palatandaan na lamang ay ang daang kanyang tinutunton. Nang biglang nakarandam siya ng lamig na humahaplos sa kanyang balat. Pakiramdam niya'y may nagmamasid sa kanya. Nahihintakutan man ay ipinagpatuloy niya ang paglalakad. Nang biglang may naulinigan siyang mahinang angin ng hayop. Nagtaka siya.
Imposibleng magkaroon ng aso sa paligid. Hindi pinahihintulutan ang anumang hayop sa plantasyon. Kumakabog na ang dibdib ni Mang Kanor sa kaba. Nanindig na ang kanyang balahibo sa takot. Muling ipinagpatuloy ni Mang Kanor ang paglakad na mas mabilis ang bawat paghahakbang. At ngayon na may narinig siyang tunog na nabalinsangan ng bulak na parang niyayapakan, kaalinsabay ng kanyang bawat paglakad. Halos patakbo na ang lakad ni Mang Kanor ngayon. Masidhi na ang takot sa kanyang katauhan. Higit na kumapal ang usok sa paligid nang makalagpas na ang katiwala sa balon. Hindi niya na makita ang daraanan. Pansumandaling, napatigil si Mang Kanor. Inilinga ang paningin sa paligid. Gusto niyang pasubalian ang kanyang narinig. May sumusunod ba sa akin? Sino? Saan? Takot na tanong sa sarili ng katiwala. At sa muling paghakbang ay bigla siyang padapang natumba. May humawak sa kanyang paa. Kumilos paharap at idinako ang paningin sa may paanan. Nasindak si Mang Kanor sa nakita. Hawak ng aninong usok ang kanyang kanang paa. Nagliliyab ang mga mata nito ng parang sa dyablo. Umaangil na parang halimaw. Nagpupumiglas na ang katiwala na ngayon hawak na sa magkabilang binti. Nagsusumigaw na si Mang Kanor. Saklolo! Saklolo! Tulungan niyo ako! Sigaw ni Mang Kanor. Humalakak ang kakaibang nilalang na tila nangungutya sa nakitang anyo ng matandang takot na takot. Kasabay nito, sa isang iglap, hinila si Mang Kanor patungo sa balon. Nilamon na ng katahimikan ang huling sigaw ng katiwala. Kinaumagahan, isang malakas na katok ang gumising kina Simon at Cora. Napag-alaman nila na natagpuan si Mang Kanor sa plantasyon malapit sa gawin ng balon na wala ng buhay. Dinala ito sa ospital upang i-autopsiya. Nang biglang, isang matandang babae ang humahangos palapit sa mag-asawa. Mga isinumpang Alcantara! Kayo ang dahilan sa pagkamatay ng asawa ko. Hindi dapat nangyari ito kundi kayo bumalik. Dapat kayo mawala para matigil ang supang dulot ng pamilya nyo. Mga salot kayo, kampo ng demonyo. Pagtatangis ng asawa ni Mang Kanor. Nagkibit balikat ang mag-asawa sa sinabi ng matandang babae. Naghihinagpis ito sa pagpanaw ng kanyang asawa, kaya ganon ang inasal nito. Nang hapon din yun, ay nagtungo si Simon sa ospital upang alamin ang resulta ng otopsiya. Si Cora naman ay nagtungo sa dating silid ni Don Pablo. Nawaglit sa isipan nito ang ibinili ng katiwala. Binuksan ni Cora ang pintuan ng silid at ibinalik ang susi sa kanyang bulsa. Nakita niya sa gawing kaliwa nito ang mga larawan sa ibabaw na lamisita. Sa may dingding nito'y ang family tree ng Alcantara simula sa unang may-ari nito. Ika-6 na henerasyon na pala ng Alcantara ang kanyang asawang si Simon, dahil ang huling litrato na nakatala dito ay ang kanyang amang si Ramon. Iginala ni Cora ang paningin. Matagal na hindi nalinis ang silid na ito. Narito pa mga gamot at ilang kagamitan na siya'y nakaratay pa. Sambit ni Cora sa sarili. Napadako si Cora sa kanang bahagi ng silid. Nakapatong ang isang kwaderno sa may tokador. Napag-alaman niya na diary pala iyon ni Don Pablo. Sinuri ang tokador at napansin niya na nakakandado pa ang isang cabinet nito. Hinayaan na lamang ni Cora at umupo sa may gilid ng kama.
sinimulang basahin ang diary. Ng mga sandaling yon sa ospital, kausap ni Simon ang nag-autopsiya sa katawan ni Mang Kanor. Ayon po sa pagsusuri namin, ang sanhi ng pagkamatay ay pagkalunod. Puno ng tubig ang kanyang baga. Pahayag ng doktor. Nalunod? Imposibleng mangyari po yun. Natagpuan siya sa plantasyon at ni bakas ng tubig ay wala pong makikita sa buong katawan. Giit ni Simon. Kami rin po ay nahihiwagaan, pero yun ang lumalabas sa aming pagsusuri. Ulit na pahayag ng doktor. Nilisan ni Simon ang ospital, ngunit hindi mawaglit sa isipan niya ang resulta ng autopsiya. Masidhiman ang pag-alinlangan. Itinuon ni Simon ang atensyon sa pagmamaneho para makauwi agad. Nagdidilim na rin ang paligid ng mga sandaling yun. Sa silid ni Don Pablo, hindi makapaniwala si Cora sa kanyang nababasa. Ayon sa pagkakalahad ni Don Pablo, nakipagkasundo ang lolo ko sa Diablo upang mapayabong muli ang kanilang plantasyon na nooy halos masira na lahat. Ayaw niyang maghirap, kaya kahit na sa anong paraan ay gagawin niya. At higit sa lahat, para humaba pa ang kanyang buhay. Sukdulan mang ialay niya ang kanyang kaluluwa o ang sarili man niyang kadugo. Hindi aksidente ng pagkalunod sa balon ang ikinamatay ng bunsong anak nito. Pagkus, ito ay inalay. Dahil sa sobrang ganid at sa kagustuhan maragdagan ng kanyang buhay, pati rin ng aking ama ay inalay din. Nabatid ko ang lahat ng ito dahil lang ako na ang kanyang isasakripisyo at akmang ihuhulog sa balon ay nahablot ko sa kanyang leeg ang kanyang pilak na medalyon. May ugong na tila halimaw na umaangil ang nagmula sa balon. Lumabas ang puting usok mula dito. Binalot ang katauhan ng lolo ko at nilamon siya ng balon. Ako lamang ang saksi. Nabatid ko, ang medalyon ang tanging proteksyon. Saad sa sulat ni Don Pablo. Kinilabutan si Cora sa nabasa. Hindi niya sukat akalain na kayang gawin iyon ng ninuno ni Simon. Muling ipinagpatuloy ni Cora ang pagbasa. Pinalayo ko ang aking lehitimong anak na si Ramon upang hindi niya sapitin ang sumpa ng Alcantara. Tiniis ko na mawalay siya sa mahabang panahon. Subalit, hindi rin siya nakawala sa sumpa. Natagpuan ang katawan ng aking anak malapit sa balon nang bumalik siya sa bilya ng lingid sa kalaman ko. Wala na ang pinakamamahal kong anak at ako na rin ang susunod na kukunin nito. Ito na ang nalalabing solusyon para pati siya ay mailigtas sa sumpa. Saad sa sulat ni Don Pablo. Naputol ang kanyang pagbabasa nang pumasok si Junior sa kwarto upang usisahin ng ina. Nginityaan ni Cora ang anak at tinanong kung nagugutom dahil halos hapunan na. Nang akmang tatayo si Cora para sabay na silang bumaba, bigla ito napatitig sa anak. Natigagal, napaisip, kumabog ang kanyang dibdib, namuo ang takot sa kanyang isipan. Si Junjun ay isang Alcantara. Kung totoo ang nasa diary, tiyak nanganganib din ang kanyang buhay. Agam-agam na sambit ni Cora sa sarili. Junjun, dito ka muna sa tabi ko. Huwag kang aalis. May kailangan lang muna akong basahin. Utos ni Cora sa anak. Mami, nagugutom na po ako. Tara na, kain na po tayo. Giit ni Junjun. Maghintay sandali. Sagot ng ina. Nagmamadaling binuksan muli ni Cora ang diary. Mabilis na binabasa ang bawat nakasulat dito
na tila may hinahanap na kasagutan sa kanyang katanungan. Nanginginig ang kanyang kamay sa bawat paglipat ng pahina nito. Nagsisimulang pagpawisan ng butil-butil si Cora. Napapalunok, napapailing. Papaubos na ang pahina ng diary, ngunit hindi niya maapuhap sa mga nakasulat ang tamang kasagutan. Napalingon si Cora sa nakasaradong kabinet. Kumuha ng gamit na pang-distrongka at sapilitang binuksan ito. Nakita niya ang ilang piraso ng papel at dali-dali itong binasa. Ikapitong dugo, ako'y muling magbabalik. Katawan ng lahi ang tanging sisidlan. Tanging dugo ng mapagmahal na ama at tatak ng selyo ang puputol sa kasunduang ito. Ano ang ibig sabihin nito? Sino ang babalik? Sinong ikapitong dugo? Anong tatak ng selyo para maputol ito? Tanong ni Cora sa sarili. Nang mga oras na iyon, walang nakababatid na may nakaambang malagim na panganib sa kanila. Nagsimulang lumabas ang usok sa balon. Kumakalat sa plantasyon na animoy hamog na may sariling isip patungo sa mansyon. Manaka-nakapay, umahon mula sa balon ang usok na may hugis tao. Nababalutan ito ng sinag ng apoy. Nagliliyab ang mga mata at naglalabas ng apoy sa bibig sa bawat pag-angil nito. Nagsimulang maglakad ang maladyablong nilalang sa ibabaw ng usok at sa bawat hakbang ay nagiiwan ito na nag-aapoy na bakas. Di kalaunay, narating na ni Simon ang gate ng villa. Habang patungo siya sa mansyon, hindi niya mawari ang kanyang nararamdamang pagkabagabag. Pakiramdam niya ay may hindi nangyayaring maganda sa kanyang mag-ina. Dahil sa labis na pag-aalala, binilisan niya ang pagmamaneho para agad makarating sa mansyon. Pagsapit dito, ay nagtatakang napansin niya ang maulap na paligid. Dali-dali itong lumabas ng sasakyan at, "Cora! Junjun!" Pasigaw na hanap nito sa mag-ina. Humangos siyang papasok ng mansyon. Sa loob, tumambad kay Simon ang mga kasambahay na nakahandusay at wala ng buhay. Lalong sumidhi ang takot at kaba nito. Muling napasigaw si Simon sa paghahanap. Mula sa itaas na silid, nakita ni Cora ang pagdating na asawa. Nasaksihan niya ang patakbong papasok nito sa mansyon. Nagtaka si Cora kung bakit humahangos ang asawa. Nilingon niya ang anak. Wala si Junjun. Dali-dali itong lumabas ng silid at, "Junjun! Nasaan ka?" Pasigaw ng hanap ng ina. Halos patakbong bumaba ng hagdanan si Cora upang hanapin ang anak. Nagkasabay sina Simon at Cora na dumating sa silid ng hapagkainan. Laking gulat nila nang makita si Junjun na nakayukong kumakain kasama ang isang lalaki na kawangis ni Simon habang hinahaplos ang ulo nito. Parehong walang nasambit ang mag-asawa. Nang iniangat ni Junjun ang kanyang paningin, nagtaka ito na makita ang ama't ina nakatayo sa may pintuan sa gawing kaliwa ng hapagkainan. Binalot ng takot si Junjun. Tumingin sa lalaking katabi niya na ngayon mahigpit ang pagkakapit sa kanang braso nito. "Pakiusap, huwag mong sasaktan ng anak ko. Kung ako ang kailangan mo, ako na lang ang kunin mo." Pakiusap ni Simon sa nilalang. Takot na nagsusumigaw at nagpupumigla si Junjun habang unti-unting nagbabago ng anyo ang nilalang na ngayon ay si Don Manuel na. Akin ang batang ito. Siya ang susi sa muli kong pagbabalik.
bulalas ni Don Manuel. Dahil sa kagustuhan sa gipinanganak, patakbong sinugod ni Simon si Don Manuel. Subalit, isang malakas na mausok na hangin na animoy buhawi ang pumigil sa kanya. Dahilan upang humagis ang mag-asawa palabas ng silid ng hapagkainan. Sugatan man, pinilit na mag-asawa ang bumangon. Nilinga ang paligid. Wala na ang kanilang anak. Tumingin si Simon kay Cora. Nangingilid ng luha, waring nagtatanong kung nasaan na ang anak. Alam ko kung nasaan. Nasa balon. Doon isasagawa ang ritual. May konting panahon pa tayo para sagipin si Junjun. Sambit ni Cora. Humangos sa kanilang sasakyan ang mag-asawa at tinungo ang direksyon ng balon. Halos paliparin ni Simon ang sasakyan upang marating agad ang paroroonan. Ayaw niyang may masayang na sandali. Buhay ng kanilang anak ang nakasalalay. Pagsapit nila sa rotonda, kung saan nakatayo ang balon, kinilabutan ang mag-asawa sa nakita. Parang alapaap ang buong kapaligiran. At ang balon ay nagmistulang altar. Nagkaroon ng mga usok na baitang paakyat sa bunganga ng balon. Nakapaligid ang mga nakalutang na bolang apoy na nagmistulang gabay para sa pinaka-espesyal na pag-aalay. Nakita ni Simon ang anak na nakahiga sa pinakataas na baitang sa bunganga ng balon na may katabing isang punyal na ginto. Agad bumaba na sa sasakyan ng mag-asawa at patakbong tinungo ni Simon ang balon. Nakasunod ang asawa. Nang marating ni Simon ang anak, ay agad itong hinawakan sa magkabilang balikat. Niyugyug, pilit na ginigising. Nang biglang lumabas sa balon ang usok na hugis tao. Nababalutan ng apoy ang buong katauhan. Nagliliyab ang mga mata at may lumalabas na apoy sa bawat pag-angil nito. Humalakhak ang dyablo na ngayon nakalutang sa ibabaw ng balon. Napatingala si Simon sa dyablo at sa kagitla ay hindi niya nagawang umiwas ng sumugod ito. Sinakal ng dyablo si Simon habang ang kanyang kanang braso ay mahigpit na hawak nito. Nagpupumigla si Simon, pilit kumakawala. Nang aktong iyon, niyapos ni Cora si Junjun at nagmamadaling ibinaba ito. Nais niyang maisakay ang anak sa kotse upang makatakas sila. Dali, Cora, tumakas na kayo. Pilit na sambit ni Simon. Inilapit ng dyablo ang mukha nito kay Simon at unti-unting pumasok ang usok sa bibig niya. Nagtagumpay ang dyablo sa pagsanib kay Simon. Habang si Cora naman patuloy ang paghakbang patungo sa sasakyan, karga ang kanyang anak. Kinuha ng dyablo na ngayon nasa katauhan ni Simon ang gintong punyal at sinimulan sundan ang mag-ina. Humahangos ang pawisang si Cora patungo sa sasakyan. Subalit, nawalan siya ng panimbang at bumagsak silang mag-ina sa aspaltadong daan. Hindi niya makuwang tumayo sa sakit na nararamdaman. Duguan ang kanyang tuhod. Napalingon siya at ngayon masidhina ang kanyang takot. Nakita niya si Simon. Nanlilisik ang mga mata. Hawak ang punyal na mabilis na lumalapit sa kanila. Simon, kami ito ng anak mo. Paglabanan mo ang demonyong nasa katauhan mo. Simon! Pasigaw na sambit ni Cora. Sukdulan na ang takot ni Cora. Humahagulgol habang nasa harapan na nila ngayon si Simon. Itinaas ni Simon ang punyal.
hudyat na itatarak ang patalim sa asawa. Niyakap ni Cora ang anak. Hinintay na lamang ang pagdampi ng patalim sa kanyang likuran. Luha ang napapikit ito. Inunday ni Simon ang punyal na halos tatarak na sa likuran ni Cora, ay biglang may kung anong liwanag ang sumanggalang dito. Humagis papalayo si Simon. Paano? Nasa iyo ang medalyon? Nagtatakang nasambit ng Diablo. Muling tumayo ito. Kinuha ng kanang kamay ang punyal at humakbang papunta muli sa mag-ina. Maya-maya pa'y tumigil si Simon sa paglalakad. Biglang hinawakan ng kaliwang kamay ang kabilang kamay na may hawak na punyal. Animoy nakikipaglaban sa sarili. Hindi kita pababayaan na masaktan mo ang aking mag-ina. Kampo ni Satanas! Cora, ang medalyon! Sambit na natauhang si Simon. Agad dinukot ni Cora ang medalyon sa kanyang bulsa at inihagis kay Simon. Sinalo ng kaliwang kamay nito ang medalyon. Ngunit kasabay nito ang pagbaon ng punyal sa kanyang dibdib. Mamamatay man ako, pero isasama kitang pabalik sa impyernong pinanggalingan mo, Diablo. Bulalas ni Simon. Nangingilid ang luha sa mga mata ni Simon nang ipinukaw nito ang paningin kay Cora bilang huling pamamaalam. Sa isang iglap, humahangos na tinungo ni Simon ang balon at tumalon dito. Biglang sumabog ang balon na animo may bombang laman ito. Lumabas ang apoy at makapal na usok dito. Unti-unting nawala ang usok na bumabalot sa paligid. Simon! Palahaw na sigaw ni Cora. Sukat dooy, nagkamalay si Junjun. Hinanap ang ama. Umiiyak na niyapos ng mahigpit ni Cora ang anak at sabay sambit, iniligtas niya tayo, anak. Lingid sa kaalaman at sa paningin ni Cora. Habang yakap nito ang anak, ay may parang kislap sa mga mata nito. Kalinsabay, ang kakaibang ngiti mula sa kanyang labi na animoy nagtagumpay. Nang matapos ang trahedyang iyon, naging palaisipan sa lahat kung ano ang tunay na katotohanan ng pangyayari. Hindi pa rin maipaliwanag ang misteryong bumabalot sa balon ng hiwaga.